SBMA Chairman Wilma Esma pinagbibitiw ng grupong Citizens Crime Watch. Ayon kay Citizens Crime Watch President Diego Magpantay, kailangan nang magbitiw ni SBMA Chairman Wilma Esma dahil sa di umano'y kawalan niya ng delikadesa. At huwag nang hintayin pang si Pangulong Duterte ang sumibak sa kanya sa pwesto. Nag-ugat ang lahat ng ito simula nang mag-file ng kaso sa Ombudsman ang Citizens Crime Watch Legal Counsel na si Attorney Raymond Palad. Ayon kay Attorney Palad, ang naturang SBMA chairman ay isa sa mga shareholders ng Teco 3C and Appliances Incorporated at kasalukuyang nakaupo bilang isa sa mga Teco Board of Directors. Sa General Information Sheet ng Teco Philippines noong June 2017, nakita na si SBMA Chairman Esma ay kabilang sa mga stockholder at kabilang rin sa board member. Noong September naman ay umupo siya bilang SBMA Chairman na nagpapakita ng kasong conflict of interest. Ayon din kay Palad, ang pagiging nominee sa Teco ay isa pa ring paglabag sa batas dahil hindi maaaring umupo ang isang public official bilang direktor, nominee or officer ng isang pribadong kumpanya na pinanghahawakan niya. I-like ang aming Facebook page, mag-comment at mag-share and follow us on Twitter. At bisitahin ang aming website www.ripplesdaily.com.